So, pack with me. Let's go travel for 11 days. So, mao ni akong ipatag na kung asa may mga to. Mao ni akong ipabugtong-bugtong. So, nowadays, mga airlines mo charge na sa mga chicken luggages. So, we decided, me and my husband only going to travel this time, nga hand carry related on. So, how to pack so many inches in the hand carry. Kung saan pagsultanan, no? So, dili jud masultanan. So, naapay paagi yung saon. Kaya arong makadapo ka of few items, especially your personal belongings like clothing, mo man most especially. So, hand carry and just personal items bag. So, we'll see kung unsay naa sa ato pang luggage. So, yeah, kini nga hand carry, mo expand pa ni pero gi-sure na kung adi sa na expand. Unya na og basig makikita tag mga palitonon dito, no? So, unya na to expand. Basig dito madawat sa airlines po. So, unsay naa sa ato ang bag. Kita. So, unsay naa is ding. So, we're using cubes, kay mas daghan pag masud. So, kini naa din ko mga pants. I have 6-5 pants here. So, now, daghan pag masud 1, 2, 3, 4. Asa ang usa is naa sa ang personal bag, and then plus ako pang isuot. And then mo shrink this siya kana siya expandable. Here, mo expand and then pwede mo i-shrink. Okay. And then in this cubes, ako ang mga t-shirts. I have 2 shorts, 1 undergarments, and then 11 t-shirts. So, can you imagine? 11 t-shirts. So, ito mga traveler, isip-isip na nga, hindi ka ma-charge dyan o luggage. So, pwede side A, side B. Muna itong baton. Okay. Ito na sila. And then, sa other side, ang ito ang blazers. Okay. Init naman, no? So, hindi ko mag-dog with their jacket kay paning ko na tagbubog. So, 1, 2, and I have bottom up shirts. So, I have 1, 2, 3, 4, 5, 6, plus ako pang isuot. Hinagdo. Okay. And then, ang ato ang wala to. Ito ang slipper, dapat extra slipper. Ang ato ang mga napkin, ang mga panty liners, whatever. Ang atong bahag, you know what is that? Underwear, ang ato ang medyas. So, there. So, dagan tagmada, just hand carry. So, paraan lang.